Ayan yung tatambangan natin, ayun oh. Oh, yun oh. Meron na tayong pang sinigang. Sinigang. Yun, ayos na ayos to. Madadat na niya yung mga ano dito. Alright. Panibagong vlog na naman tayo mga Kabisayang Kap. Isang mapagpalang araw na naman po. Kami ispat na naman. Dito kami sa Barangay San Agustin. Ayan, kasama natin si Paring Isko, saka si Ayayay. San Agustin to Santa Monica. Ayan po, isang sapang maliit lang. Ayun oh. Pero galing na kami kahapon dyan. Kumuha lang kami ng mayulam. Ay, daming lutang oh. Ayun oh, ayun oh. Malaki. Ayun oh, dami oh. Daming lutang. Maliliit oh. Kahit Oo. huwag ka magsa namin dito. Oo. Guys, si Kuyang Nay doon nakapwesto na. Ha? Ketang baba. Wala pong karakalkin eh. Guys, Kuyang Nay nasa taas na. Dito tayo sa may. Ha? Gapangin natin sila mga Kabisayang Kap. Tatambangan lang natin sila dito. Guys, laki nito. Ay, nakita ko yun oh. Yun. Nasa baba. Tutukan lang to ha. Nawala tuloy. Laki pa naman. Lulutang din yan. Laking plapla nun. Lumubog. Nakakita ako ah. Dami pa naman nila oh. Uy. Ang lilinaw ng mga mata ng tilapia na ito. Kagandahan pa naman ang laki. Ayun oh, pwede na yun. Tumama kaya. Tumama. Naku, baon ng bala natin. Malapad na rin ito mga Kabisayang Kap. Ayan. Tayo. Meron na akong huli. Isa. Ayan. Meron tayong pansinigang. Alright. Tumama yun. Gapang-gapang na tayo dito sa may gilid. Nakakarami tayo. Ayun o, malapad na rin. Mga pulahan. Baka tatlo na tayo. Kaganda ng mga tilapia oh. Fresh na fresh. Yan pong masarap sa sinigang. Tambang pa tayo ulit. Mukhang hindi tumama. Ay, tumama. Up. Ay, malaki. Malaki to. Ay, wala, napigtas yata. Naku po. Ay, kailangan nating ano ito. Malaki ito. Ayun, putol. Pati bala ko, putol.
Sayang. Ay, wala na. Tumama yun. Huwag sana da please. Uy, uy. Lang gilid ah. Oh, malaki. Malaki mga kabisayang kap. Yan. Tatambang-tambang lang tayo dyan, mga karami tayo. Yun. Ko labas ang bituka. Dini ka muna. Tumama sana. Ay, mukhang hindi. Hindi tinangay. Ay, tinangay. Tinangay pala. Malaki-laki na rin to. Yun o. Yun, nasa palayban. Malapad. Ayun. Malapad na naman tayo. Alright. Mga maasul-asul yung kulay nila ngayon dito. Napanga. Oop, yeah. Ito, mamatay na ito. Sa pangalawang balik natin may pandagdag na. Ayun mga kabisayang kap, meron naman parating. Dumadaan-daan lang sila eh. Minsan pababa, minsan paakyat. May mga malalaking dumadaan eh, mga plapla. Kulay pula na yung buntot. Kaso malalim lang talaga sila. Malinaw pa naman yung tubig oh. Kaya kitang-kita natin sa ilalim. Sayang yung malaki yun. Hindi na nagpaklito oh. Sayang. Dire-diretso yung langoy niya. Yun na naman siya oh. Tumama yun. Oop. Huwag ka mapipigtas. Yun oh. Alright. Taba. Ang taba nito. Oy. Naku, nadurog. Mabladi. Oh. Yan. Pang ulam uli. Dala na natin to mga kabisayang kap doon sa malilim. Nag high tide na po. Ayun oh. Palalim na yung sapa. So nawala yung lutang nila. Baka mamaya maya doon pa uulit yan. Ayun, mga tropa natin nandun. Grabing init mga kabisayang kap. Kailangan natin kumuha ng power. Puwersa.
Wala, ay nakapanglata itong araw. Sobrang init. May pandagdag na rin. Kahit pa paano. Dito pala sila paring Toren. Saka si paring Tong. Kanina pa sila. Dami na nilang huli. Ano kaya lagay ni Ayayay? Si Ayayay din mga kabisayang kap. Umakyat to sa may akasya. Ayan o. Ayan. Nandito tayo sa malilim. Right. Grabing init ah. Buti pa si paring Isko. Ang sarap ng duyan-duyan niya oh. Oh. Oo. Uy. Baka makatulog ka dyan. Kasi paring Toren, saka si paring Tong. Ayan. Dami lang huli. Ayan oh. Ha? Uy. Nauwi May mga malalaki mamaw. pa, no? Mga mamaw. May pang-ulam na. Oh. Yari na naman ang rep natin yan. Kaya nakapandagdag rin ako. Ito yung huli ni Ayayay. Dinanggam na. Puro bite. Hay. Oh, inom ka ba? Maraming. Oh, inom inom ka. mo na, Ay, malamig oh. Maraming. Ay, malamig yan. Ay, tinapay ka muna. Dito pala man ni Bandim lang. Tinapay yan. Partong, tinapay. Panginait ng wawayo. Tara na! Umat! Bigat ng anong pagkaganito. Hmm? Nakadwa yung yelo na eh. Uno medya. Uno medyang yelo. Tulang ba ng kaargang kalatina mo? Ah, uno kaya ka. Sinobra kaya. Hay, kwento. Oh, Yun oh. Meron na tayong pang sinigang. siligang. Yun, ayos na ayos to. Madadat na niya yung mga ano dito. Ay, ano yun? Yun. Parang duldul yun ah. Kala ko di ka naman namamaril. Ha? Ha? Tara. Muli na kayo? Muna na kami, parnik. Oh, sige. Eh, pamaya-maya, sibat na rin kami Mamahan ito. kayo, diba? Dito kayo dadaan, diba? Hmm. Ano, maglalakad pa. Siya mo ito pa. Hindi mo pala kaya di motor ka. Andun yung motor. Malayo. Ay, Oh. siya pa. Kita binayo. Kunin ko na yung plastic. Sige, sige. Paglagyan ko ng ano, kangkong. Kung gusto mong kangkong mamaya, kuha ko kangkong doon. Sige. Uwi na raw sila mga kabisayang kap. Tayo, tatambang muna tayo. Ayun ang tinapay. Maranong ko, eh. Si Ayayay nasa taas. Ayun oh. Akitin natin siya rin eh. Diyan muna yung huli natin oh. Dami nating huli. Ayun, may pang ulam na. Kung nandito ko pala kanina, Akit. yung huli mo yan, baka Oh, pupuno yung piste mo dito. diyan. Maglangoy-langoy lawura tilapia. Ah, Kaya pala ikay. maglangoy-langoy lakan no. Kaya tutod. Tutod. May naya kami barin. Alright. Dito tayo. Okay. Oh. Ganda ng pistuhan dito. Ayun oh. Bar Pwede na sana yun. Meron dyan. Pwede na yun oh. Kung nakita mo yung dumadaan kanina dyan, Yun, napakarami. oh. Tumama kaya? Kung hindi ka magsasama kung kanina. Pero tumama oh. Ay. Alanganin. Meron. Ha? Meron. Ay, ayun laki. Ayun laki. Wala na. Hindi, meron Ay. meron akong tinitira sa ano, gilid. Wala, mahina pa ang mata ni Ayayay ngayon ah. Malaki yun. Oh, Tapol ka ngayon. sapul ngayon. Malaki to. Liit pala. Kala ko malaki. O iba lang yung tinamaan. Iba yung tinamaan. Iba yun. Hindi Iba ito. yung tinamaan sa akin. Tinamaan mo sa akin, gabon. Ay, dami. Ay! Oh, inunahan mo na ako eh. Pero may akwayang.
May kuhayapin, keka. Wala. Hindi. Yan o, nadali ni Ayayay. Sabay kami guys. Naunahan ako ni Ayayay. Hmm? Nike, ay na, ano, Nike. Naiki. Nike yata. Iki na naman daw. Yun lang. Ano, maganda tama. Maangat na yung tubig kaya ano. Wow. Tutukoy na lang. Kaya, sumasama silang papaakyat. Birahin mo yung sa huli. Mm. Nako, ay pahabol na lang. Wala. Di ba nadali? Hindi. Nanguhula ka lang eh, no? Mabilis eh. Ayan. Oh. Yan ang sapul. Na, sapul Yan kaya? ang sapul. Nabuntok yan. Hindi, parang Nabuntok yan. hindi gumalaw yung ano eh. Wala oh. Wala. Uy. Ay, anong klaseng Kita. ayaw minto. Sayang. Kita mo. Marami. Isa lang. Nagdire-diretso. Oo. Ay, laki yan. Ay, laki niyan. Ay, wag mong pahabulin, wag mong pahabulin. Malaki yan. Hayaan mo umangat na konti. Wala na. Wala, ayaw umangat eh. Hindi ko na nakita. Sayang, laki. Aninag lang. Gumagapang. Oo nga. Ang bilis. Oo. Laki nun. Kapul. Kapul. Kapul, malaki to. Kapul kaya. Ba't ganyan ang tunog ng ergan mo? Ayun sila oh. Ay, layo na. Pahabol na lang, wala. Hindi tayo pink yung tumama. malaki eh. Ha? Kulay pink yung malaki. Hindi ako tumama. Kasi ako. Okay, try mo. Ay, oo no. Ay, dami. Yun, nada. Nahuli yung malaki. Sumemplang. Oo, tumama yung tinamaan natin malaki. Yun o. Nadali. Bukan yata. Nabatukan. Ano, doble yan ka? Ah, Maganda, tama. ganda tama no. Kita ko yung buntot, kulay pink ka. Ito malaki-laki to. Yun. Masarap niyan. Ito sinigang no. Oo, kaya diderang mo. Nadali natin tong isa na to ah. Ano lang sila, nakalubog. Di makikita sa camera kasi nakalubog. Lubog eh. Napakadami. Maakyat sila no. Ay, ito yung nakayarap dun. Malaki to. Ha? Makasbok sila guys. Pero, di nyo nayayakit. Ay, nandito. Ay, Saan? naku po eh, nakalubog. Ang dami umakyat no. Oo. Ayan pa, oh, ayan oh. Ayun oh. Ito, marami. Paakyat, ayun. Gusto mo? Ayaw lang. To. Ayan. Ay. Ayan sila oh. Gusto mo mahuli yan, lambatan mo. Ay, nadali. Naku, may malaki. Asan? Ayan, nasa uli. Ayun oh. Asan? Ay, wala akong bala. Nasa ba? Ay, maliit. Malit itong nadali ko. Ay, dalawa. May malaki pala no. May malaki nasa likod. Oo. Ayun oh. Ayun oh. Saan? Ayun. Bisan mo. Naku, ay hindi na hihinto yun. Wala na. Hindi na natin kayang abutin yun. Sayang. Yung kasing gargang ko. Ayun. Ano ba yun? Ang laki nun ah. Tilapia. Malaking tilapia. Guys, parang palengke dito. Nagkakagulo. Napakadami. Ay, ayun na naman sila. Grupo. Napakadami. Nakalutang. Malaki itong una di. Ha? Malaki itong una. Ayun o. Taka lang. Bayan muna natin lumapit sa atin. Yun, ay. Sumemplong. Wala na rin tayong hangin ah. Dumurot. Wala natin magpahangin. Yun. Ano lang to? Guys, good size lang yan guys. Guys, ang dami natin pandaing nito mamaya. Manyaman yan guys. Dadaing natin yung iba. Manyaman yan. Yun oh. Manyaman yan. Meron tayong pandaing mamaya. Oo. Tsaka may pirito. Ay. Bilad mo muna syempre. Mamaya na lang. Yun. Ay, nadali na naman. Magaling ka talaga. Habol na lang yun eh. Patagal daw guys. Pahabol.
Ayaw yata mag... Yun, ay! Nadali mo po yung malaki ah. Malaki bayat to. Oo. Ano na yan ah? 5 fingers. O 4 fingers. Oo. Nadadaing ka ngayon mamaya. Yun o? The place. Napakataba. Pero matibay. Buto yan eh, buto. Oo nga no. Buto yan. Matibay nga. Di matitirag yung buto ng tilapia. Yun, mamaya na lang. Ayun na naman ang rasyon. Rasyon ng mga tilapia. Dito pala kahit maghapon ka no. Ayun na naman ang mga rasyon ng tilapia. Walang kanin. Rasyon ng mga tilapia guys, ayan na. Umaano yung asbok. Dami. Ayun na. Hindi ko mababarilin yan. Wala akong baril eh. Ay meron sa gilid oh. Grupo sila no. Meron sa gilid. Maliit lang. Nasa ba sila? Wala lang medyo Ay nan, dami. Ay, malaki yung isa na yan ah. Yung sa gitna. sa gitna. Oo. Ay nawala. Wala. Ay nan. Wala. Baka maliit yung banatan mo. Yun. Hindi nadali. Ay naku, may malaki pala sa huli. Ayun no. Kulay pula. Dalawang mag-asawa eh. Dalawa eh. Ayun yung isa oh. Tirahin mo yung ano. Hindi. Tinamaan yun. Naman ba yun? Oo, yun oh. Oh. Baka talaga. Uy, Bumakot pa no? bumaon pa. Grupo sila eh. Parang may umaalon. Ano mga umaalon? Mga isda nga yan. Alright. Oh, ay ganda pala. Ay, muntik pang daplis oh. Oh, Naike. daplis. Doon ka muna sa bukid. Pahinga Oh, ko muna dami na nila ron oh. Sama-sama sila doon oh. Sa baba. Sama-sama tayo. Pakyat, meron. Tirahin mo ba? Ayan, Ayan ang gusto ko, Nina. meron na namang papakit daw. Papasampa daw sa saging. Game. Uy, yun. Siseryosohin ko na to. Aba, sige nga. Kung kaya mong iseryoso. Game. Magpayakit lang sila. Ano? Nadali niya ay dalawa. Ganda ng size dalawa. Kanina tumira ng malaki, hindi naman tinamaan, kailan maliit. Oh, dalawa pa. Oh, dalawa pa yung tinamaan niya oh. Magkasapin. Nagde-date siguro to. Habulabog ko. Baka. Yun, dalawa. Ay, meron na naman parating oh. Nag-iisa. Ayan na, malaki na yan. Buah! Magaling! Magaling. Nadali mo ah. Parang. Magaling. Oh. Wala, ay putol ang bala ko. Goodbye. Wala na tayong bala.